So hello mga kaboom, kumusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw ituturo ko sa inyo kung ano yung mga settings na dapat naka-turn on every time na naglalaro kayo sa mobile ninyo para magamit ninyo yung full potential ng device ninyo. So ibig sabihin gagawin natin to para maiwasan natin yung paglalag sa device ninyo, maiwasan natin yung pagkakaroon ng mga frame drop sa device ninyo at malaro natin ng smoothly kung ano man yung mga mobile games na nilalaro ninyo like Mobile Legends, Call of Duty, PUBG, Genshin Impact, or kung ano man yung nilalaro ninyo. So anyway, simulan na natin. So number 1, simulan muna natin to sa notifications ninyo. So ako, every time na naglalaro ako, may WIFI kasi dito sa amin. So ang ginagawa ko, naka-turn on yung WIFI and at the same time, naka-turn on din agad yung mobile data. So bakit siya magkasabay? Actually, simple lang. Para every time na nagkakaroon ng pagbagal sa WiFi namin or every time na nagdi-disconnect kasi may mga ibang WiFi kagaya sa amin na pag nag-disconnect yung WiFi, automatic wala na. Maglalag na, frame drop na yung mangyayari or magdi-disconnect ka, kailangan i-reopen mo ulit yung game na nilalaro mo. So mas maganda at least naka-ready agad yung mobile data para in case na maputol or mag-disconnect yung WiFi ninyo, magko-connect agad siya sa mobile data ninyo. Pero hindi lahat ng cellphone pwede agad siyang pagsabayin. Yung ibang phone, may kailangan muna kayong i-tweak sa developer options para mapagsabayin nyo yung Wi-Fi at data. Kung hindi mo alam, ito yung gagawin mo. So una, turn on nyo muna yung developer options ninyo. So napakadami ko ng videos about paano i-turn on yung developer options. So hindi na natin pag-uusapan yon. Pero kung hindi nyo alam, search nyo na lang sa Google or sa YouTube kung paano i-turn on yung developer options sa device ninyo. Ngayon, open na natin yung developer options. Scroll down natin hanggat makita natin yung network or networking. Then hanapin natin yung always keep mobile data on. So to-turn on natin yan. So makikita nyo sa description, always keep mobile data active even when Wi-Fi is active for fast network switching. So kailangan nating enable to para mapagsabay natin yung mobile data at yung Wi-Fi sa device natin. Number 2 naman na dapat naka-enable sa device ninyo every time na maglalaro kayo is yung DND or yung Do Not Disturb. So makikita nyo rin to sa notifications ninyo. So kailangan naka-turn on to para iwas notifications, iwas biglang nagre-ring, biglang nagva-vibrate yung device ninyo para hindi kayo naiistorbo every time na naglalaro kayo. And sa ibang device naman, lalo na pag low-end or mid-range device, pag nagkaroon kasi ng notification, naglalag yung device. So, mahirap na. So, maganda, i-turn on yun na lang yung DND kung wala ka lang din naman ka-chat. Pangatlong step naman mga kaboom para mailabas natin yung full potential ng game ninyo. Ang gawin ninyo, click nyo yung games or yung game na gusto ninyong laruin. Hold nyo. Click nyo ngayon yung app info. Tapos may makikita kayo dyan na battery or battery saver. Sa iba naman is performance. So, click nyo lang yon tapos ilagay nyo sa no restrictions. So, makikita nyo dito, battery saver doesn't restrict apps activity. Parang yung optimization ng device ninyo is hindi basta-bastang pipigilan yung Wild Rift or Mobile Legends or kung ano man yung application na napili ninyo sa paggamit ng system ng phone ninyo. Okay, so parang hindi siya, parang ilalabas niya yung full potential, hindi niya pipigilan yung full potential ng game na nilalaro ninyo. So yung ibang device siguro ang nakalagay dito is high performance mode, full performance mode, pero sa akin kasi no restriction. So yun yung i-enable natin. And isa pa sa pwede ninyong gawin bago kayo maglaro ng game is always click nyo yung boost speed. Normally, default na meron na nakalagay yan built-in sa device natin. So, parang ito yung i-click ko. So, automatic na yan. So, para ma-clear naman yung RAM natin, para wala masyadong naka-open, tapos ma-close niya, ma-clear natin yung mga hindi naman kailangan. And at the same time, kapartner niyan, syempre, clear na rin natin yung cache. Okay, yung cache file. So, parang sa akin, nakikita nyo, 2.18 gig. One tap lang naman yan, isang click lang naman, gawin na natin. Okay, and isama ko na rin dito, syempre, dapat close natin lagi yung RAM. Okay, hayaan natin na dapat walang, kahit anong nasa RAM every time na maglalaro kayo, para walang kasabay yung game. 'Di ba? Para yun lang yung tumatakbo. So anyway mga kaboom, sabi ko nga sa thumbnail is quick tips lang. So sa ngayon, ito lang muna. Kung nagustuhan nyo yung gantong klaseng video, don't forget to like,
comment, and subscribe para gagawa pa ulit tayo ng part 2 and part 3 na mga ganito. Ayoko kasi nang kasama pa ulit yung full developer options kasi nagawa na natin yun, yung puro developer options. Kaya ngayon, ang ginawa ko lang is yung outside developer options na pwede ninyong i-turn on pag gusto nyo maglaro ng game nang wala din ginagamit na game booster. So anyway, next video siguro natin ano yung mga dapat naman naka-turn off pag naglalaro kayo para at least optimize din yung device niyo. So anyway, ayun lang muna mga kaboom. Sana nagustuhan niyo. Ingat kayo palagi at maraming salamat.